let's talk about move and copy command. Si move and copy command are modifying commands inside the AutoCAD. So from the word itself, move. So si move command, imove niya ang any object, shape, line, point, or text inside the AutoCAD. Same thing din kay copy command. So i-copy niya ang any drawings inside din sa AutoCAD. So to activate them, we can just click the icon, digdi sa modify panel, or we can type the M for move, digdi sa command line, and ZO for copy. In your screen, I have a square and this little circle. So what I wanted to do is, I wanted the circle na ma-place digdi sa corners, 4 corners ng square. So I will activate the move command to move the circle papunta dito sa corner. Okay? Okay. According to AutoCAD, okay, move command, it moves object a specified distance in a specified direction. So, i-click ko siya, isang click lang, left click. Okay? Click, and then click yung object na gusto nyong i-move. Okay? Click, and then enter. Okay. So, makikita nyo, namumove siya in a straight line, horizontally, and pwede din vertically. But I cannot move it na parang naka-angle kasi naka-on si ortho. Okay? So, i-try kong i-off si ortho. So, makikita nyo na kaya ko na siyang i-move anywhere kahit hindi straight line. Okay? So, i-copy ko siya dito sa corner. Isang click lang. Okay? Yun. So, nawala yung source circle, yung source object. Kasi nga, move yung command na ginawa natin. So, next naman is si copy command. So, what I will do is to copy the circle papunta dito sa corners ng square. To activate it, just click the icon ng copy. Isang click lang. And then, click yung object na gusto nyong i-copy. Isang click lang din, left click, enter. Kunin ko yung center ng circle as the source point. Isang click, and then i-move ko yung mouse ko papunta sa right kasi dun ko i-copy siya sa corner. Dun. Isang click ulit. Yun, nakopy ko na siya. So, sa copy command, once na na-activate nyo na siya, you can do multiple copies kahit hindi na kayo mag-type or mag-click ng copy command. By default, activated siya hanggat hindi nyo pinipress yung escape button sa keyboard nyo. So, click ulit dito. Okay? And then dito. Yun. So, nakopy na natin yung circle sa 4 corners. So, ayoko nang mag-copy. So, say, for example, hindi nyo pa na-escape at nag-click kayo dito sa labas. Okay? So, yun. Activated pa siya. So, anything na i-click nyo, nakakopy pa rin yung object na kinopy nyo. Dito, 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 dito. So, para ma-escape siya, just press the escape button sa keyboard nyo. Okay? Press ko. Yan. Wala. So, yan. I have here another example para ma-demonstrate yung move and copy command. So, as you see on your screen, I have a site development plan. So, mayroon tayong bahay, okay, and then yung lote, and then some trees. Okay? What I wanted to do is, I want to move this tree papunta dito. Papunta dito sa site. Okay? So, dito naman tayo sa command line. So, type ko yung M para ma-activate yung move command, and then enter. Select ko yung object na gusto kong i-move, and then enter. Then, i-click ko siya, anything as source point or object. And then, so, ilagay ko siya dito. Yan. So, yan. Na-move ko na siya. So, gusto ko makopy pa ulit itong tree na to, papunta dito at isa ulit dito. So, ang gagawin ko is, you can just click the space or press the escape, space sa keyboard nyo. Okay? Para ma-activate yung move. Kahit hindi na kayo mag-type ng move. Click, enter, and then isang click ulit dun sa source point. Yan. So, halimbawa gusto ko siya dito. Yan. Okay, na-move na siya. So, ang gagawin ko naman is i-copy ko siya. So, CO tayo, and then enter. Click yung object na gusto nyong i-copy.
Okay? Halimbawa ito, gusto ko silang dalawa, ikakopy natin. So, just select them. Okay? Yan. And then, enter ka. Click ka ulit para kunin yung source point. And then, i-copy mo na siya kung saan mo gustong ilagay. Halimbawa dito. Okay? Pwede din dito. Ganyan, halimbawa. Yan. Tapos, isa pa dito. Yan. So, yan. Marami na tayong trees sa ating SDP. So, mayroon pa akong isang example. So, mayroon akong isang car dito sa parang parking spaces or parking lot. So, what I wanted is to have cars dito sa mga space na to. So, i-activate ko yung copy command. CO, enter. Then, select ko yung car. Enter ka ulit. So, dito, hindi ko kukunin yung car as source object or source point. So, dito ako kukuha sa line na to para pag-copy ko doon sa ibang space, pantay-pantay yung distance nila. Okay? So, dito ako kukuha ng source point, isang click, and then move mo yung car. So, since dito ako kumuha ng source point, dito rin ako mag-click para i-place siya. Okay? Para pantay sila ng distance. So, pwede yon. Yung source point mo, pwedeng hindi yung mismong object yung kunin mo o yung i-click mo. Yan. So, click ulit, click, and then click. So, para ma-escape mo yung copy command, press escape. Yan. So, I have here another example ulit. So, say for example, this rectangle represents a poste. Yan. Gusto ko siyang i-copy, but I wanted it to be copied 10 units. Okay? Away dun sa source object. So, pwede yon. Pwede ka mag-enter ng distance. So, CO ulit ako. Enter. Click yung object na gusto mong i-copy. Isang click. Enter ka. Then, kunin mo yung base point. Isang click ulit. Left click. And then, galawin nyo siya. Say for example, dito ko siya gusto. And then, 10 units away from the source point. So, type ka ng 10. And then, enter. Yun. So, ayan, nakita nyo? Nakopy siya 10 meters away kasi nag-enter tayo ng units. Halimbawa, dito naman, gusto nyo siyang i-copy 5. Okay? So, i-on ko yung ortho para straight siya. Yun. Type ka lang 5. 5. Enter. So, yun. Sukatin natin. To check. So, yan. 5. Yan, naging 5 siya. So, what if gusto ko silang lahat i-copy pataas and 3 meters or 3 units? So, just select them. Okay. CO. Enter. Kuha ka ng source point. Gusto ko dito sa center. And then, i-move mo siya pataas. Okay. Pwede din dito sa baba. So, depende. So, dito sa taas, 3, and then enter. So, yun. PLI, measure natin yung distance. So, yan, 3. Okay? So, I hope malinaw yung move and copy command sa inyo. That would be all.